So yun guys, for today's video guys, pupunta tayo ng Giron, pupunta tayo ng farm ni Boss Erwin Ortiz. So ano guys, pupunta tayo ng Itikan Farm. Tapos ay si Lola. So yun guys, yun nga, pupunta tayo kay Boss Erwin Ortiz. Bisitahin natin yung yung farm niya, yung Itikan, tsaka may babuyan daw guys. So titingnan natin kung gaano kalaki yung farm niya. So yun guys, tara. Guys, ayan si Boss Noli. Yan. Ha? Kamot mo sana? Sana ka motor? Di sana? Ay. So yun guys, halos sabay lang kami ni Boss Noli pagdating dito. So yun guys, doon natin i-park yung motor. Lemen eh? Lemenan? Wala ka madrakula. Yun eh, di ba kakagbigay? So yun guys, nandito tayo sa farm ni Boss Erwin. So yun guys, mamaya pasok tayo dito. Matingnan natin yung mga itik tsaka yung mga baboy guys. So yun so dahan-dahan lang tayo guys kasi maraming may mga aso. Mamaya guys, tignan natin. Hello. So yun siya guys, medyo may pasilita na konti. Ayan. Yan yung farm guys. So walang laman? Walang laman ta? Wala kasi dinispose this year. Yun nga guys, wala pa lang naman guys ngayon yung itikan ni Boss Erwin. Papalit ng bago. Yung kakadispose lang pala guys. Yung oo. 1,200 kapas ang laman niya. Yun eh. 1,200. So ito guys pala yung guys yung capacity ito guys, capacity 1,200 guys piraso. Ito yung capacity nito guys. Ito yung mga pakainan guys. You know? So yan guys. Yan si Boss Noli Boy. Naka-uniforme na ang ano yan, Pigrulac. So ayun.
Yan yung ano, yung ilang laman ngayon, ano? Pabo guys. Bago. So ito guys yung itikan mo, laki ano? Oh, ngayon ang plano ni Bossing, gagawin na lang 'tong ano, Ano? piggery. Figure na lang. Gagawa niya i-renovate yata kasi Ah. medyo lugi sa itikan. Medyo lugi sa itikan, so ngayon. Kasi yung nabili niya yung mga itik, ano na? Matanda na? Magmagulang na, matanda na. Yun nga. Kaya, na ano, lugon na nabili niya. Tapos, ang itik kasi, yung duck, pag naglulugon, parang bata na balik sa Balik sa dati? Oo. Dalaga ulit. Okay. Kaya, nagtagal lang sa kanya ng magto 2 years lang, tapos yan na, wala na. Wala na? talaga mag Okay. So kaya pala magpapalit ng ano? Oo. Magpapalit ng business ano? Oh, ay pigirin na lang to. Ngayon Piggery. sa likod, nag-start na dyan sa likod na yan. Ano yung figure niya sa likod? Oo. So, Ano to, gagawin to ni Sir Erwin na ano? figure na to ano? Figure farm. So, Ang lalagyan niya to ng nasa 20 gig, inahin. ay nahin. Ilalagay niya dito. Ayusin to. Itong area na to ano? Laki ito mo talaga no? Laki. So yun guys, ganyan kalaki yung ano, area niya no? Siguro, ayan. Hindi ko lang. So yun guys, hindi lang namin Basta alam. 1,200 heads na ano. Itik. Itik Ang ang laman laman nito. So ayun guys, yung pero yung sukat guys, yung mismong sukat nito, hindi ko masyado, hindi namin alam kasi hindi namin wala kaming gawa nito eh. Wala kaming ano, idea kung ilang sukat ito. Pero ang laki guys. So yun guys, meron pa siyang ano, yung tubigan niya na ito lang, tubigan niya na no. Ayan yung Drinker na mga itik guys. dito yan. Pupuntahan dyan. Yun yung pakainan guys. So ngayon guys, merong mga laman, mga pabo, manok. Kainan. Ito pala yung feeder na isang itik ano, itik ano. So ito guys, feeder ng itik guys. Yan. Feeder ng itik, tsaka yun. Ano yung tambayan? Tambayan yan ano? Ayan yung ano yan. Diyan sila kumakain sa taas. Siya. Tapos ito yung ano. Dito yung mga fight dito. Ano daw? Ha? Dyan ang pitlugan. Gilid-gilid. Dyan naglalag nila. Tapos na ano lang dyan. So yun. So mga ano, pirang bulan nawara siya ano? Mga Ano na, matagal na. Magwa 1 year nito, wala alaman. 1 year naman. Wala. Ang last, may bunay pa yun. Bunay na eh. Tapos ano yan, sa pabo. Ay, wala ang bunay. Ay sa Malago? Wala malago? dito, manok. Manok. So ayun guys, yun nga, yung purpose natin dito para makita sana yung ano. Kasi last time guys, Puno pa to. year ago guys, balita to, ang daming itik dito guys. Dito kumukuha kami ng itlog maalat. Oo. Itlog ng basta mga itlog guys ng ano ng itik guys. So ngayon naisipan namin na sumama kay Boss Noli na yun nga mag-tour tayo ng farm ni Boss Erwin. So ngayon guys, wala Meron pa. itik dito, mga kunti na lang, mga 70 to 80 heads natin sa likod. Kaso pre-range na lang ni boss. Ano man naman tatay? Yan, ito lang sa baba. Nandito sa baba. Tara. Tara, punta natin. So yun guys, tingnan natin muna yung ano yung sinasabi ni Boss na Boss Noli na ano yan? Incubator. Ayun guys, meron pa si Boss Erwin na incubator guys oh. Oh, ito. Ayun oh. Pero ang heads yan, idol. Capacity nito is 50 lang yata. Ayun, guys, oh. 100. Ayun guys oh. Tatlo to. Ah. Magagamit. Ayun pa. Apat. Ayun pa. Ayun pa pala guys oh. Ay meron ay gumagamit oh. May gumagana. Ito, may Ayun, gumagana. So yun guys, meron. Nag-ano din siya, nagpa-process din siya ng balot. Oo. Si sir dati. So yun guys. Kaso yun nga. Wara. Ay ko. Meron, apat. Sayang ng kuryente. So yun guys, meron palang 4 na pirasong itik guys, balot. Balot parang manok ata yan eh. Manok, native. Oo, native ata guys, O, ayan. Texas yan. Parang gano'n, ayan. Merong 4 guys. Oh, ayan. Salang. Oo. So ayun guys, meron akong nakita ditong naglilimlim na ano. Ayan guys oh. Pabo. Ayan guys, meron naglilimlim na pabo. So ayan. So ayan. Oops. So yun guys, sabi ni Boss Noli, tingnan natin yung ano, Kamadaan. yung mga 70 pieces na ano, na itik guys. Para ano, matignan natin muna saglit. So, ayan. So yun guys, dito na ngayon sa ano, sa itikan. Pre-range na lang, pinakuha na lang ni boss kasi contact naman. So yun guys, meron guys, preto. Dito yung Meron guys, tatlong itik guys yan sa gilid oh. So ngayon, ayan, meron pang 2 manok. So ayan guys.
Meron pa naman talaga guys, talagang itik guys. Ayun. Free range na lang. Yung guys, oh, meron pa oh. Ayan. Yung mga ano niya yan, mga sariling Papisa, no? papisa. So yun guys, yung mga bagong itik, Free range. Free range guys, ayan, free range guys. So, yun guys, hindi na sila nakakulong. So ayun nga, merong net doon. Ayun, pares ng net ko. Ganyan. 1.5, iyo. So yun guys, pares ng net natin. So yung akin guys, hindi ko pala na ikakabit. So ayan guys. Nasa 80 hits na lang yan. Yan, pero dami pa no? Madali pa. Oo. Paparami. Oo, so ayan o. Free range na ito, gagawin niya na lang ito. Figure na, pwede. Manang ganun, mayos na ano. Sayang ang building. Oo, marang laman ano. Pero depende, hindi pa siya nakakampay na decision. Baka umorder siya ng Bago. So, talagang, lumalaga talaga. oo, 6 months ano. Mas maganda rin naman yung ano niya. Takbo, no? Kaso doon siya nalugi, no? Nagsimula na magano. Maglugon. Duron, lugo na no. Lugon. Yun nga. Kunti-kunti lugis sa pagkain. Kasi same yung kain, kunti ang itlog. Oo. Nasa ano na lang, hindi na nga nag 50%. Hindi, lugi. Aram ko dyan, pag at least 70 to 80% ano. Okay pa. Okay pa ano, Yun. ang average niya. Oo. Nag 50-50 na. Wala. Lugi. Lugi na ano. Maliliit na. Oo. So, ayun guys, bali tapos na yung tour natin sa sa farm ni ano. So guys, hindi natin nalinabutan pala guys yung 1,200 heads na itik guys. So, yun nga, kung naabutan natin guys pati itlog, mas maganda guys sana. Pero yun guys, sa mga susunod na taon o baka Pag puno na ito ng baboy. oo. So yun guys, ayun tapos na yung video natin. So ayun magpapaalam si Boss Nolly. So ayan. AI. Ayan, ayun. So yun guys, tapos na yung video natin. Maraming salamat sa lahat sa mga supporters sa Promit TV channel. So ayun, God bless.